Hello po at isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga kabayan ko sa bonsai. Ang pag-uusapan natin ngayon ay itong native guava na to. At ito po ay nahunt natin sa tabi ng kalsada. Iwawire po natin siya at tatanggalin na rin po natin yung mga hindi magagandang sanga. At bago po natin gawin yon, ay ipapakita ko muna sa inyo po kung paano ko siya nakuha sa tabi ng kalsada. Tara po, samahan nyo ako. Ito po ang kanyang mga branches na dalawang malaki. At meron siya dito sa likod na isang maliit. Ayan po. Ngayon, mamimili tayo dito sa dalawang malaki na tatanggalin. Ito po ang tatanggalin natin. Ayan. Ayan po, tatanggalin na natin yung itong isang branches na to. Ayan po, natanggal na. Hindi na po natin tinanggal itong native guava na to sa kanyang pwesto kasi po ipapawild natin siya. At kapit na po siya sa lupa. Tumagos na yung mga ugat niya sa lupa. Kaya hindi na po natin siya ireripat. Dito na po siya hanggang sa lumaki muna siya dito. Palalakin po natin ang trunk niya dito. At ipapawild natin siya dito po. Kaya dito na lang tayo mag-wire. Tapos tong maliit na po na to na branches niya palalakihin natin para makahabol dito sa isang branches po. Hindi natin siya puputulin. Ngayon, umpisa na po nating i-wire itong branches na to. Ayan po, at ang ginagamit natin ay aluminum wire. Ayan po. Tuloy-tuloy na po nating i-wire yan. At pagkatapos ay i-bend po natin. Ayan po, natapos na nating i-wire itong isang branches. Ngayon po ay i-bend natin siya ng dahan-dahan. At aalamin natin kung hanggang saan natin kayang i-bend to. Dapat dahan-dahan lamang po kasi baka
mabali ang sanga. Pero maganda siyang i-bend, makunat ang sanga ng native guava na to at sumusunod siya ng maayos. Ayan po. Gagawin po natin itong literati. Ayan po ang pagbe-bend natin. Yun lang po ang kagandahan ng bayabas. Makunat ang mga branches niya. Hindi siya basta nababali. Kahit anong bend mo ay sumasama siya. Ayan po. Ayan po, at na-bend na rin natin itong banda ilalim. Siguro po ay putulin na natin dito dahil sobrang haba. Ayan, hanggang dito na lang siya. Ayan po. At itong pinagputulan na to, pwede magkaroon dito ng mga branches. Ayan. Tapos dito naman po tayo sa maliit. Lalagyan po natin siya ng wire, pero hindi natin siya puputulan. Para makahabol po siya dito sa isang branches. Ayan po. Ayan po mga kabonsai, tapos na nating i-wire ang native guava na to. At linisin naman natin yung kanyang pot dahil dinubuan na ng maraming mga niyog-niyog, nalaglagan ng mga bunga. Ayan po, linisin natin. At hanggang dito na lamang po ang ating video. Salamat po sa inyong laging panonood. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, i-share, at mag-subscribe. Ito po ang Hellboy Vlogs. Hanggang sa muli po, lagi kayo mag-iingat at God bless po sa ating lahat.